I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. I will shot you, oh. Chloe, oh. Oh. Hi guys! Hi, guys. Naiya pa. Shy. Chloe. Ayan. Ito po yung apo ko na doon sa aking pamangkin. Bali, apo po nung isa sa sponsor ko. Ayan. Si Ansato. Hi, Chloe. Hi, say hi. Baby. Hi ka muna, dali. Ayan. Naiya ka? Shy? Good morning mga bro and sis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon regarding sa paglabas ng aking apo sa ospital. So ngayon po yung kanyang schedule. So nakadepende na lang po sa aking anak, doon sa tatay, kung anong oras ito tapos sa kanyang trabaho. At ito, nagpe-prepare na po kami. Actually karating na po namin, galing kami ng apalit. Nagpagawa po kami ng balloon at saka cake. Wow! Lagyan natin siya sa clip niya. Mamaya po i-update ko kayo sa ating mga kaganapan ng araw na to. So mamaya po. Yung aking sponsor, ito po, nasa Japan na. Kausap namin ngayon. Ito, pakitok sa inyo. Malamig? Malamig! Malamig? Oo. Subscribe! Ayan. Oo nga. Yan, thank you. Ayan, nasa Japan na po siya. Bali, karating mo lang sa trabaho niya, tol? Okay. Oo, kanina lang. Kararating ko lang galing sa trabaho. Oo. Ayun. Tapos yun, kumain. Tapos ito, nagpapahinga lang ng konti. Papasok ka ulit yan. Ano sa pasok mo? Ay, wala ngayon sa gabi. Ngayon wala. Ngayon wala. Ay papakatak po sa inyo yung preparation po ng ating pag-welcome sa aming apo.
Bali siya po yung mama ng aking manugang. Tawa ka dali. Baby, tawa ka daw. Ayun, natawa. Nahuli ko sila katawa. Sige pa nak, tawa ka pa. Tawa. Tawa ka, Kurt. Tawa, baby. Ay, smile mo lang, smile. Ayaw na tumawa. Isang beses lang. Tipid. Tipid naman ang baby. Here. Natawa siya, natawa. Natawa yung baby na yan. Ay, suplado. Suplado, ang tipid eh. Tipid ang tawa niya eh. Smell daw, baby. Balat. Ano? Matuk. Nasigaw yan. Ay. Hello. Hello, baby.